Ngayon naman magluto tayo ng beef broccoli with zucchini. Hiwa-hiwain naman gulay at isa't aside. Mag-prepare din tayo ng garlic and onions. Itong beef natin, hiwa-hiwain din ng manipis at itenderize. Ito rin ang kasama ko sa aking pagluluto, ang aking audience, ito po. Ito na aking mga ingredients: beef, onions and garlic, zucchini and broccoli. Igisa na po natin yung beef. Pag naluto, sandaling gisa lang, isa't aside. Again, oyster sauce at pepper. Ngayon naman lutuin natin ating gulay. Sandaling luto lang din po ito. And then, pag luto na, ilagay ang beef. Ayan, 5 minutes. Luto na po sila. Kainan na. Salamat sa panonood. Ito ang aking ingredients: beef broccoli with zucchini.